Binigayan mo, kahihiyan ko, parang tarapot mo. Sabay tumahan ng malagim mo, iyang turong lugatayan ko. Yan ko, anyang palilim ko, kakulang layapan ng ikahawan mo.
holiest under the sun. I wandered along, I always know that we'd never part, but there'll never be two loves for me, 'cause you are the one love that lives in my heart. Hulari, huliari, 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 I wandered alone, I always know that we never part, but there'll never be two loves for me, 'cause you are the one love that lives in my heart. Hulari, huliari, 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 Jehovah. Huliari, yari, yari, oh, la, hulari, huliari, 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 Jehovah. Huliari, yari, yari, oh, la, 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 la. Katulad ko sa iyo, biro-biro ang simula, wakas parang ay ano, ayaw-ayaw pa ako, yan ay di totoo, dahil sa'yo, puso kong ito'y tinihan ko. Katulad ko sa iyo, biro-biro ang simula, wakas para ay ano, ayaw-ayaw pa ako, ngunit yan ay di totoo, dahil sa'yo puso kong ito'y tinihan ko. Alaala ka, mabigat araw, alipin mo'y walang kailangan, marinig ko lang sa langit mo hirap, na ako'y ibigin, lagi habang buhay. Ating lugar ay simple lamang kung ating ilalarawan. Okay na sa ating ang bunog, okay na ang hipon, at syempre, hindi mawawala ang masarap na dinigdig sa ating hapag-kainan.
Bukid at bahay lamang ang ating ruta sa araw-araw. Pamilya natin ang tanging yaman at kaligayahan. Simpleng pamumuhay lamang na maituturing, ngunit kapag dumarating ang ganitong pagkakataon, nagtitipon-tipon tayo upang ipakita sa lahat na ang isang simpleng pamumuhay ay maaari ring maging isang elegante at marangya. Dulot nito ay dahil po sa mga taong nagpapasaya sa atin at nagbibigay kulay taon-taon. Kaya ngayon, gabi nito, ating muling ipagdiwang ang Santa Fe Barangay Fiesta Grand Ball Night 2017. Magandang gabi po sa ating lahat. May we request everyone to please stand to us over again. God's presence through His Holy Spirit and the doxology by the Espes liturgical dancers, followed by the singing of the Philippine National Anthem.
Maaari na po umupo ang lahat. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Diego F. Arquero. Maraming salamat kung naminsin. Napakasaya po natin ngayong gabi dahil nandito po ang ating anak ng mahal na gobernador, Atty. Amor Miloso. Talimana Michael, Atty. Madam Michael Miloso. Magandang gabi po, madam. Napakaswerte po natin dahil itong lista ito ay binigyan po tayo ng dalawang sunod-sunod na orkestra sa tulong po ng ating mahal na gobernador. Nagpapasalamat po sa inyo in behalf of our barangay, panang pakisabi kay gobernador. Maraming salamat po. Napakagaling po ang ating mga orkestra. Kahit kagabi, talagang hindi po ang mga tao. Ang sabi po kasi ng ating mga gobernador nung nagpunta kami sa probinsya, sabi niya, ngayon lang mumiling ang Santa Fe ng gano'n. Dahil mahal po ang Santa Fe sa ating gobernador. Dahil hindi pa natatalo dito sa ating barangay. Kaya maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa kanya noong mga eleksyon. Ito po ang gabi ito ay nandito rin po ang ating dalawang sangguniang bayan member na si Alex na aking pamangkin at si Sir Rai. Mga barangay official po na nandito, lalo na po ang ating mga kabarangay na balikbayan na walang kumpay na tumutulong dito sa ating barangay. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Sana hindi po kayo magkakawang tumulong dito sa ating barangay. Mga bisita po na nandito ngayon, maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Punong Barangay Rico Diego F. Arquero, sa isang napakainit na pagtanggap sa ating lahat. Ngayon, bago po natin ipagpapatuloy ang ating programa, inaanyayahan po ang lahat. Sana kasi magwawapot ulit po tayo ng ng mga paa at bewang. Ang kaso, dulot ulit ng hinihingi ng sitwasyon dahil po kumakain ng... Ay, tapos na sila agad. Agad na tinapos po nila. Okay lang po ba? Okay lang daw po. Kasi kumakain sila, kala namin hindi pwede. Okay,
So thank you so much po. Kaya gusto po nila tayo tumayo muli dyan sa ating mga upuan. Konting wat-wat, konting kembot-kembot lang po. Pag may time, kaya po inaanyayahan ng lahat na dumulog sa ating gitna at upang damhin ang tugtugin na ihandog sa atin ng ating banda. How many times I
the shore. When I see that, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shell. One more time. Pearly shell from the ocean, shining in the sun, covering the
naming Santa Fe. Busog lang ako. Gusto ko muna pong batiin ang ating mahal na Barangay Council sa pamumuno ng ating magiting, masipag at dagdag na po nating gwapo. Barangay Captain Rico Diego Arquero, palakpan po natin. Sa ating mga butihing kagawad na sumalubog po sa amin nung una kami nagpunta dito. Kagawad Alfredo Navarro, kagawad Anthony Manzano, kagawad Nixon Montalia. Sino po mga kagawad na yet to be close to, kagawad Arvin Ligo, kagawad Johnny Hener Ligo, kagawad Lilian Fortaleza, and kagawad Hinaro Revini. Sa ating barangay treasurer, Madam Tina Navarro, and ating barangay secretary, Madam Aurora Arbitrario. And of course, I have sa mga magigiting at makisig din na Sangguniang Bayan members na nandito, si Kuya Lai, Sangguniang Bayan member Lysander Aquino, and si Sangguniang Bayan member Alex Rodriguez. Palakpakan po natin naman ang buong kasi. Bumabati po ako din sa ating mga mabuting balikbayan. Si Sir Willard po ang kasama ko kanina, kahit pa kami nagsasayaw. Sabi po nila sa ating mga balikbayan, malaki po ang naitutulong ninyo sa Santa Fe. You never forgot your roots. Ang kasabihan po at tinuro po sa akin ng aking ama is that you can take a person from Santa Fe away from Santa Fe, but you cannot take away Santa Fe from the heart of a person from Santa Fe. Ganyan po ang tunay na pagmamalasakit po sa ating barangay. Alam niyo po, ikalawang beses ko pong nakarating dito. Yung una, nung binibisita po namin ang tulay ninyo, sapagkat nakita ko po sa Facebook ni Kuya Jeffrey na nakakuliglig ka ba lang? Nakakuliglig. Napakahirap abutin ng Santa Fe at nangangailangan po tayo dito ng isang magandang tawiran. Not only para sa ease and comfort, but definitely po para sa safety. And that is something na will work out po ni Governor. Si Governor Amor po ay hindi po nakarating ngayong gabi sapagkat marami po siyang kompromiso. Pero sabi niya, anak ko, gusto ko ikaw naman ang magpakilala. So kanina po, pinakilala ko bilang administrative head. Totoo po yun. Hindi po ako provincial administrator, pero PA din ang nickname ko. Personal alalay, provincial alalay. Kaya po, pagdating po sa mga ocular, nandito po ako. Ikawalo po ako sa siyam na anak ni Governor Amor at ni Sally Delauso. At ika-anim po ako sa anim ng abogado. Kaya po, ang Santa Fe, maraming manananggol at manananggal. Alam niyo po, masyado pong malapit sa puso ng pamilyang Delauso ang Santa Fe. Mula pa nung bagong politiko, kinukwento ko sa akin dito ng mga leaders na, mula pa po nung bagong politiko pa si Papa ko, ay hindi na po kayo bumitaw sa pamilyang Delauso. Hanggang nag-busy gobernador ang aking kapatid na si Cheryl Delauso Montalia, na ngayon Congresswoman po ng District 2. Hindi na po kayo bumitaw. Kaya pagpasensyahan nyo na po, Santa Fe, kung hindi rin namin kayo kayang bitawan. Kaya po, nung hindi pa po nakaupo ang ating gobernador, ay patuloy pa rin pong tumutulong ang aking kapatid na si Cheryl, nagtatanaw po ng Tagalog sa bawat piyesta po ng Santa Fe. Ngayon po, makikita po natin, inalay po ng ating gobernador ang banda po para pasiyahin po kayo lahat. An additional thing po dito is tutulong po ang ating gobernador sa mga programa. Kanina lang po, pinag-uusapan po namin ang water system. Ang balikbayans po natin, meron ng kayang iambag dyan. Subalit, huwag po kayong mahiya o matakot sapagkat malakas po kayo sa pamilya namin. Kaya pag-uusapan natin ang nung una po kami nagpunta dito, may natinanggap po ni Kap, nakita po namin ang problema ng tulay. And on that day, kinontak na po namin ang engineering. And now, I am very happy to announce that I already saw the plans for your Bailey Bridge just yesterday. Nakita ko po siya at mabubuo po siya una sa lahat sa side na ito. Hindi po dun sa kung saan nakatayo ang tulay namin ngayon.
At ang rason po namin ni Kapitan Jan, and even ni Governor, is para in the future, if we make a more permanent bridge o mas malaki pang bridge para maabot po ang Santa Fe. Konkreto po siya, it's concrete 5 columns, marami po yun. That is to make sure na matibay at nang sa gayon mas safe tayo. Pero yung railing po niya ay metal. And dahil po nakita ko ng plano, ginaw na po ni Governor ang budget. So ang next na pagpunta po namin dito, yan na po, sa project po ng pagtatayo ng tulay. Masyado pong malalim ang simpatya po ng ating gobernador sa baryo ng Santa Fe, sapagkat nagmula rin siya sa isang baryo na halos hindi makabot ng development at progreso. Ang Santa Fe po, mahirap man abutin, it's worth it kasi napakasarap mahalin. Ang pinaka-nakaka-inlove ko sa barangay na to ay na-witness ko po noong akong dumating. There are 2 important things. The first is the purity of the heart of a person and of people from Santa Fe. I can see how you treat each other, kung paano po natin pinapahalagahan ng ating barangay, and how you value friendship, na nakikita po at nararamdaman ng Pamilyang Diloso sa bawat panahon at pagsabak po namin sa public service. Nagpapasalamat po kami na naging kaibigan niyo kami, tinuring na tunay naman na pamilya. Ang ikalawa naman po, na pinabibilin po ng buong pamilya namin is your indomitable, unconquerable spirit. Santa Fe is one of the very few barangays na kahit anong sakuna, kahit anong kalamidad tumaan, kayo po mismo ang tumayo sa sarili niyong paa at ginawa niyo po ng paraan nang sa gayon magkaroon ng development at maabot pa rin po kayo ng progreso. And the proof of that is that bridge right over there. Pero pasensya na po, papalitan namin yan because Santa Fe deserves the best. Kaya kung mahal namin yung barangay, hindi po kayang sabihin na mahal namin kayo na hindi namin na ipaparamdam. Magtatayo kami ng tulay sapagkat gusto namin kayo maabot parati. Huwag po kayong matakot na managinip para sa progreso ng Santa Fe. Huwag nyo lang po lamang kalimutan yung dalawang bagay na ikinatuto at kinagagalak ng lipunan natin sa inyo. The purity of your heart and your indomitable spirit. May you never lose it because ngayon po may kakampi kayo sa probinsya, sa lalawigan, at kahit na sa District 2, may kakampi rin po kayo ang aking kapatid. Kaya po, huwag po kayo mapagod managinip at hindi po kami mapagod na sumuporta po sa inyo. Muli po, na ipagkarami, salamat po sa invitation. Happy Fiesta.
Aziz naman Tuloy niyo Noon din nagkakaser Tila mongkat maiman Untuk maguro Anay puso Anay anay Asael na utong launan Kaniang pagdalaan Kakasiyahan mga itaasan Hey! Anay puso, anay anay Nasael na utong launan Kaniyang kamanaran Kakasiyahan mga dasan Anay puso, anay anay Nasael na utong launan Kaniyang kamanaran Kakasiyahan
Sa maliit ko namin Tutulala Sa daling Sipon-sipon